Diskutiron ang mga programa, proyekto asin mga plano kang lokal na gobyerno. Isihon ang may kamanundangan mga impormasyong manugod sa syudad ng Naga. Maging parte kang solusyon, ipag-orgulyo ang pagiging Nagenyo. Kaibahan ang pag-irima sa Public Information Office kang LGU Naga, Risa Santos asin Jason Lola. Tuyong aldaw na Sabado, alas 8 ng aga, sa rabay niyatong mamoton na ang Maray na Naga. Buena mano sa bulan nin Agosto, aldaw nin Sabado, dagos po kamo sa bagong Super Health Center sa siyudad ni Naga, digdi sa Barangay Concepcion, Pequeña. Ako po si Riza Mostar Santos and welcome sa programang Marhay na Naga. Kaibanan ko po ngunyan si Dr. Janet Ruin, an officer in charge kan Super Health Center. Good morning, Doc. Good morning po, Marhay na Naga. Pasok tayo, Doc. Ni-launch ito, soft launch, noong June. Opo, June 22. June 22. And more than 1 month na? Or Opo, magto 2 1 months month na? nung 22. Yes, nung July. magto 2 months na. So, kumusta ang bagong Super Health Center? Marami na bang pumupunta? Opo, usually, actually yung census namin ng June, mga 300 plus na rin ang na-serve namin. Although paunti-unti nga kasi yung system, nangihiram pa kami, tao nangihiram. So, pero araw-araw, meron nang nakaka-discover dito at nang nagpupunta, especially yung mga Yakap members kasi yun naman talaga ang focus natin. Tingnan natin, Doc, yung mga facilities. Ano ba ang nandito sa Super Health Center ngayon? Nandito tayo ngayon sa pharmacy. So, eto po, ang pharmacy natin, nakaka-dispense na po siya yung 21 meds ng Yakap. At saka yung other medicines, vitamins, available na siya dyan. Kasi at least, meron tayong leeway, yung binadgetan natin sa City Health Office, nakakahingi kami ng medicine para Yakap din lang naman kasi. So, nadidispense na lang natin dito using yung system din talaga ng City Health Office 1. So, linawin natin, Doc. Pag sinabing Yakap o under Yakap, wala na silang babayaran? Wala po. Wala naman talagang no payment talaga dito sa City Health. Parang City Health Office, etong Super Health Center, ganun din to. All free naman talaga dito. Okay. So, All free meaning Yakap covered. Yung Okay. PhilHealth covered. Oo. Okay, so dapat member muna yung pasyente ng PhilHealth at Yakap registered. Yes po, sa City Health Office 1 para ma-avail yung mga services. Okay, punta tayo, Doc, sa susunod. Meron ditong laboratory room. Apo. So, eto, nakaset up po kami for laboratory kasi yung full idea natin is yung full service na, yung full circle. Nagpapakonsulta, na pe-prescribean, na orderan ng laboratory. Eto, isi-set up namin to later on na magkaroon ng laboratory kasi kailangan natin first Yakap provider muna tayo, accredited, saka tayo makakasunod-sunod kasi ito na yung laboratory room, may minor surgery tayo, may birthing, may mga ganung mga services. Pero ang first step, Yakap registered muna. Sige, pasok tayo, Doc. Okay lang sa laboratory. Tingnan natin kung sige anong po. meron. Okay po. Ayun. Sige, ano po yung mga equipment na nandito, Doc? So eto halos kumpleto na ng equipment. Meron tayong pang CBC, yung complete blood test, urinalysis, yung mga blood chem natin, yung sa cholesterol, creatinine, yung mga basic for under the Yakap benefit. I-cater natin dito. Tapos meron na rin naman tayo ng mga halos kumpleto na reagents natin, mga microscope, lahat ng needed para maibigay yung result ng mga blood chem, CBC, urinalysis. Yun po ang basic muna kasi ng Yakap. So parang may plastic pa, hindi pa talaga siya Yes po. nabubuksan. Mixed to. Galing DOH and galing Okada yung ating Oo, tama. na-receive na mga equipment. So, excited na kami. Nag-order na tayo ng mga reagents para, matesting na natin siya. Pero syempre, nag-apply din tayo ng license to operate. So, sunod-sunod kasi yan. So, pag Yakap, na tayo, makaka-license to operate, makaka-ganon. Sequence of events talaga siya. Okay, sige. May kulang pa ba sa mga... Sa equipment, wala. So, we are planning by 2027, maka-hire din tayo ng medtechs kasi may requirement kasama yung si LTO, yung 2 medtech. Tapos, may mga staff na kailangan mag-man ng ating laboratory. Okay, doon tayo sa inyo. Eto, meron dental room, Doc. Opo, nag-set up din tayo ng dental room kasi part ng primary care facility talaga, dental kasama. Okay. So, paano Sige, Doc. siya?
Hi! Okay. Good morning Si Mara. po. So, ito po ang ating, dito. Ating dental chair. No, naka-set up naman na siya. May konting adjustments na lang, tsaka mga gamit, kasi ipapa-accredit din natin to sa Yakap. Para free service din. Oh, Lahat okay. free. Pero Yun ang paano intent pag natin. may pasyente ka na gusto nang magpa-dental or magpa-dental Opo. check-up, pwede na rin ba dito? Pwede na rin. Pero magbabayad sila. Meron, di ba, may fee tayo na binabayaran ng 100 pesos. May minimal due din naman kung hindi siya Yakap. Okay. Member. Pero may dentist na ba tayo? Meron po, si Doc Fabi ko, area niya ang Concepcion Pequeña. So siya munang hinihiram natin. Pero may available kasi tayong dentist na position na hinantay pa natin may mag-apply. Okay, sige. Thank you, Doc. O tapos, dito tayo sa, ano to, filing room, Hindi, Doc. sa filing lang po, para yung mga ano lang natin, mga Mga, documents na Document. kailangan i-file. Pero kami dito, online ang purpose namin dito. Kaya we have DigiHealth nga later this afternoon para ma-full online kami. Kasi sa ngayon, partial lang dahil yung mga non-yakap members, talagang papel, magsusulat sila. Pero pag yakap ka, pakita mo lang yung ID mo, diretso ka na. napakabilis lang nun. Oo. Okay. So, So, meron tayong vital signs, Vital Signs Room. Oo. So, after ng registration doon, pag na-yakap member ka, okay, nandito ka, enrolled ka sa 1, diretso ka dito. So, you take ang body weight, height, BP, temperature mo, heart rate. So, kung bata, titimbangin natin by ano. So, depende kung anong age, meron tayong pangsukat ng vital signs dito. Okay. So, once na ma-document natin yon, ini-enter na siya sa system kasi nga, online kami. Nice. Hindi Oh, nung manual, doon talagang mano-manong data I'm trying to gathering. do away with sulat-sulat. Opo. Sige. Oo. Doc, ito yung birthing room. Opo, ito yung, pero wala pa siyang setup. May beds dito, pero hindi pa siya kasi, alam mo na, unti-unti kasi talaga ang Okay. ang pag-develop natin ng facility. Kasi unang-una ang kailangan dyan, may 4 kang midwife, may maraming taong required. Oo. Dito tayo sa consultation Consultation room na po ito. Kaya si Dr. Albina, Hi. ang ating Good morning. head ng medical Good morning po. Maka-istorbo po muna sandali. Okay, dito po yung consultation room. So we have ilang doctors ang nandito? 2 kami dito. Okay. Oo. Tapos, meron tayong naka-standby laging encoder or midwife at saka nurse dito kasi may treatment room. So, kung may kailangan injection ng tetanus o kung merong mga ECG, may ECG kasi tayo dito. So, pwede natin itong i-ano na. So, naka-set up naman din yung ECG, yung gustong mag-nebulize, meron na tayo dito. Meron tayong standby na ultrasound machine. Pag meron na tayong tech, na RadTech na ma-hire, makaka-operate tayo ng ultrasound. Oh, so kailan natin binabalak talaga na makumpleto na yung mga kailangan na personnel dito sa Super Health Center? Ipopropose na namin siya sa 2027 budget. Okay. At least kahit mga contract of service lang, muna mag-start, maka-hire na tayo talaga para maging fully operational siya. So siguro, kasi maghahantay din kasi siya ng mga licensing. Para makapalicense, kailangan may tao na tayong pinapromise na meron dyan nakalagay. So, sunod-sunod siyang ganon. So, dito, Doc, sa Super Health Center, merong 2 doktor, may Opo. ilang nurse? merong 2 nurse. 2 nurse, Tapos isang midwife. isang midwife. Tapos yung BHW, hinihiram namin yan from barangays. Yung 3 barangay na coverage namin, Pequeña, Del Rosario, tsaka Grande. Okay. Tapos yung mga BHW doon, nag-duty dito in rotation. Oh. Para may additional personnel kami dito. So far, kaya naman, Doc? So far, opo. So far naman, yung 300 plus patients namin ng 1 month, magaan pa lang. Kasi ang Concepcion Pequeña, ito yung may pinakamaraming population, Opo, di ba? 26,000 yan. Yes, Oo. sa buong 27 barangays ng Naga. Yes po. And you cater pa rin, 2 pang barangay. Opo, Del Rosario tsaka Concepcion Grande. Siguro pag nag-full blast ito, saka natin makikita yung... Ma-appreciate yung, Yes, yung dagsa ng mga pasyente Yes at po. ma-appreciate yung services na ino-offer nito. Yes. So, kulang na yung isang doktor, kulang na ang isang nurse, kulang na ang gano'n. Yes. Oo. Pero ideally, ilan ba dapat ang personnel ng isang Super Health Center catering 26,000 na population or more? Ay, hindi. Kung 26,000, dapat isang doktor talaga. Okay. 1 doctor, isang head, tapos, kasi at least kaming 2 pwede magpalitan. Tapos, meron dapat yan 2 nurse, meron yang 8
apat na midwife, tapos yung mga BHW, at saka yung mga encoders natin. Kasi nga, online tayo. So, hindi pwedeng wala yung ating mga admin staff. Tapos, kapag lumaki dyan, kasi plus, kunwari, Del Rosario or plus Concepcion Grande, may allowed na tayo magdagdag ng isa pang doktor every 20,000 population. Every 20,000 Every 20,000 population. siya. Okay, sige. Meron din tayong x-ray room. Opo, may dark room dito, tapos x-ray room actually. Ang plano is to have this functional din. Kaya lang, ang x-ray natin dito, yung mobile, yung nagagalaw-galaw. Ang ideal dyan, yung mounted na x-ray. Ayun, inaapila pa natin sa DOH na bigyan tayo. Pero kasi, ma-accredit lang yung mobile x-ray pag meron tayong accredited na mounted. Kaya ganun, sequence siya, sequence. Okay. So at saka Sige. ma-accredit din siya kapag na-accredit yung itong facility. Pag-accredited na. So by 2027, makikita na natin Oo, yun lahat? dapat. Oo, Dapat. Dapat. So meron tayong electrical room tapos yan. storage na Okay, yung sa storage Oo, na yun. so very basic ito kasi primary care facility talaga ang intent. Okay. Ngayon, Doc, para maintindihan din naman ng mga taga-Naga, no, ano ba ang pagkakaiba Super Health Center? Kasi merong Naga City General Hospital, Opo. which is a level 1 hospital with opo. 50 bed capacity. Yes. Ngayon, meron ding mga health centers Oo. na like the City Health Office 1 and 2 Oo. at merong OLI, Opo. yung Our Lady of Lourdes. So ano yung infirmary. pagkakaiba muna ng Super Health Center sa Naga City General Hospital? Sa Naga City General Hospital kasi, curative na sila. Ibig sabihin may intervention na talaga. Ang purpose noon ay to cure na inpatient, mostly ang focus, no, and specialized care. Hindi kagaya ng mga centers, pare-pareho kami, super health, primary care facilities ng CHO 1, CHO 2, may primary care wing ang infirmary ng Lourdes. Pare-pareho kami dun sa preventive ang purpose. Kung ba, na-check up muna, nababantayan muna, namomonitor muna, para hindi siya ma-admit. Yun yung purpose. So, preventive ang mga primary care facility, while curative naman ang hospital. Okay. Ganun talaga yung hatian, kumbaga, ng patients. Kaya sila, yung mga level 1, level 2 hospitals, referral facility talaga sila ng primary care. Pero kaming primary care, kami ang referral facility ng barangay. So yung mga BHS, di ba, 27 barangays, may 27 BHS. So kung sino yung sakop mong barangay, may mga catchment tayo, doon ka ma-refer muna, sa amin muna. Ganun yung path Proseso natin ng dapat. referral. Ganun ideally. Yes. So pupunta ka ng barangay, check up ka, masakit ulo ko lagi, BBPing ka, mataas ang BP mo, o baka kailangan mo nang magpa-prescribe ng para sa high blood, i-refer ka sa primary health care center. facility, sa health Primary. center. Okay. Kasi at least dito, may lab, ideally, may mga lab na may diagnostics na makakapag-confirm ng diagnosis mo. Plus, yung doktor mo, ma-advise ka na. O, kailangan mo na talaga twice a day, ganyan. Tapos, kapag meron kang event, kunwari, high blood ka nga, na-control, pero isang araw, biglang nahilo ka, natumba ka, hindi ka na dito. Doon ka, event na siya eh. Papunta ka na sa ospital. Tapos, ideally, yung system namin, mababasa ng ospital, oo nga, nagpapacheck na to ng high blood. Sige, crisis to. Iti-treat niya as crisis. Pag okay na siya ulit, ibabalik niya sa amin. Binabalik ko na sa inyo yung pasyente niya. Ganon siya. Ideally, ganon. So this Ang pangarap prevents natin. yung congestion, Yes. no, sa mga ospital. Yes. And pangalawa, dahil later magkakaroon ng digitalization, Oo. mas madali na yung Oo, tracking. ang referral system. Di ba? Oo. Yung referral system, tracking ng Yes. mga pasyente. Kung Opo. ano ito, at saka nakita natin yung datos Correct. ng mga nagenyo Oo, when it tsaka comes it to will health. also prevent yung interview ka ng interview. Every time makikita mo siya, interviewin mo naman, interviewin mo naman. Tama. Nandyan na yung data. Hindi lang Oo. nagko-communicate ang mga data natin sa ngayon. Ayun. Kasi we don't have one system to do it for us. Okay. Pero so far, since sabi nyo, partly Nag-digitalize na digitalize na kami, rin oo. kayo, ano yung na-observe mong mga
pinapakonsult ng mga pasyente dito sa Super Health? Same, yung upper respiratory tract infection, high blood, yung most common abdominal pain. Pag bata, ubusipon talaga. Pag matanda, pag senior, yung mga maintenance meds nila. Okay. Ganun talaga. Needing monitoring talaga. Kasi primary care nga. Parang nakaisang beses pa lang ata kami na pinadala namin straight kasi hindi namin napapababa ang BP. Inescortan namin papuntang, kasi may ambulance din tayo. Okay. Na Oo, naka-standby dito. Isa? So, may isa. Oo. Okay. So, every time na may ganun kaming mga cases, sakay ambulance, punta ng referral facility, which is Naga City General Hospital. Okay. So, napakaganda ng Super Health Center. Yung idea ng Super Health Center, Doc. Ideal to. As orang gusto kong going ideal siya. Oo. Buti na lang, we are privileged na i-receive yung DG Health kasi iti-testing yung system, yung clinical system, system-based na siya. So, ibig sabihin, yung ginagawa natin na online, mafu-full online siya. Kapag may laboratory na, mai-inject na doon yung result, yung pag nag-vital signs, ganun din. So, ang doktor nakikita na lahat. So, I'm very happy na kami yung testing niya, na ite-testingan. Kasi if this hopefully works, yeah. So, titingnan natin ibang functionality kasi ang pinaka-importante dyan, interoperability kasi. Hindi pwedeng kami lang ang may data eh. Dapat ma-share sa hospital, dapat ma-review niya. Para nga pag may referral, hindi naman i-interview na naman, ano ang pangalan mo, ano ganito, ganyan. ID lang. Pa-present mo. Okay, ikaw pala to. Oh, high blood ka pala. Ito pala ang mga gamot mo. Hindi mo na i-interviewin. Ganon. Kasi tapos na yun eh. Diba? So we will see the full blast operation of this facility sa 2027. Opo, hopefully talaga. Hopefully. Hopefully talaga. Kasi nga, because of the licensing, it takes time, 2 to 3 months, yung ganito, 2 to 3 months ulit ang ganito. So, Pero tsaka tao. welcome na. Yung mga gusto Welcome magpa-check na. up. Absolutely. Welcome na. Wala na tayong restriction. Yakap, non-yakap, kinikater na rin namin kasi kung non-yakap, pinaparegister namin. Pag yakap naman, yun lang. Ang difference lang nun, pag non-yakap ka, sulat-sulat ka pa. Pag yakap ka, diretso ka sa vital signs. Oo. Kaya dapat May ease na. Oo. Kaya dapat registered muna sa Yakap pag pumunta dito. Yes. And pwedeng magpa-register sa Yakap doon sa City Health Office. Hindi, sa sa eGov. Sa eGov meron na. Oo, may eGov. I-register mo yung sarili mo, piliin mo yung City Health Office 1 or kung anong facility. Tapos, magre-reflect na siya dito. Diba? Ano na lang kabili. By the power of your hand. Yes, okay. Yes. Sige, thank you very much. Meron ka bang panawagan, Dok, sa mga pasyente? Ano ba ang mo? Ayoko man po silang nagkakasakit. Yes. Pero in case na within the vicinity sila, Yes. nandito po kami. Open po kami 7 to 6, 7 o'clock in the morning hanggang 6 in the evening, hanggang Thursday po, Monday to Thursday. Okay, thank you very much, Dr. Jeanette Ruin. Ayan, ng Super Health Center. Digdisa na po sa Concepcion Pequeña, Naga City. So, hasta po sa masunod na Sabado, antabayan nindo kami sa programang Pirminyatong Pigmamaawot and Marhay na Naga! Diskutiron ang mga programa, proyekto asin mga plano kang lokal na gobyerno. Isihon ang may kamanundangan mga impormasyong manugod sa syudad ng Naga. Maging parte kang solusyon, ipag-orgulyo ang pagiging Nagenyo. Kaibahan ang pag-irima sa Public Information Office kang LGU Naga. Risa Santos asin Jason Lola. Tuyong aldaw na Sabado, alas 8 ng aga, sa Rabay Nyatong Mawoton na ang Marhay na Naga.